Overnight kasi. Yes. Room. High tide ah. Ano? High tide. Lupit nung natuluyan natin, no? Alas 11 pa lang magkakaroon ng aircon. 11 p.m. 11 p.m. magkakaroon ng aircon. What's that? Bilo-bilo. Love you. Love you. Dindihan ni mama niya eh. First time ko sa ganito ah. Oh, hot ka na siya sa.